good morning. Galing ako sa ito papasok. So, good morning guys. So, update ko tayo no, sa first swab test ko ay negative naman ako doon. So, ngayon, nagkaroon ng second swab test. So, mandatory ulit sa mga foreign mandatory ulit sa mga foreign workers dito sa Hong Kong. Yan, nag-request ulit ang government dito sa Hong Kong na mag-second swab test ang mga foreign worker na nandito sa Hong Kong. So, tapos na ako mag-second swab test. Ang aga namin ayan, pumasok ako dito sa may MTR. Kanina pala, 9 AM, umalis na kami ni amo kong lalaki. Sinubay ako sa kanya. Papunta dito sa TSUI para magpa-second swab test. So, pagdating namin dun sa may malapit sa office nila, andun yung sekretarya niya. Inantay ako para samahan dun sa mobile testing center. Super ang aga. Napagod ako. Ang init sa labas. So, ayun guys. So, kakatapos ko lang ng second swab test and hoping negative ulit. And so, yung vaccination naman, voluntary yon, hindi naman siya mandatory. Pero sana, huwag na lang i-request lang ni Amo no, na magpa-vaccine ako. And then, ayan, uwi na ako. So, andito ako, mag-MTR ako. Andito ako sa loob ng MTR. So, naglalakad ako papuntang MTR. Hindi ako pumunta doon sa may walkalator kasi madami daw. Daw ngayon papuntang Tsim Sha Tsui Station. So, nasa loob ako ng Tsim Sha Tsui Station. And then, mag-e-interchange ako sa Admiralty. Papuntang Causeway Bay. So, doon ako sa Causeway Bay papuntang Happy Valley. Then, kuha ko ng taxi sa Happy Valley. Paakyat sa amin. Sa Stubbs Road. Kasi init, super. Kahit naligo na ako, mainit.
yet. Admiral, next station. Central, we go Central. Nakalimutan ko ang aking access. Nandito kasi sa isang center. So, nakuha ko. One single junior. Papuntang Happy Valley nagbabas ako, minibus per 8.
MCOT. Stop please. Thank you. Nakabili na ako ng hindi paro lang ng itong taxi para yeah, pauwi. Ito ako nagmamarket. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow? Nandito na ako sa elevator. Bakit na ako sa amin? A few moments later. So ayan, andito na ako sa bahay. So nandito ako sa loob ng kwarto ko. So super init kanina. Maaga kami umalis ni Among, lalaki. Mga 9 AM after niya mag-breakfast. So, sinama ako dahil doon daw ako malapit sa kanilang office magpa-swab test dahil walang pila doon. So, nung dumating kami doon, mga 9:30 siguro, mga ganun. 9:30 kami dumating. So, napaaga yung dating namin. And then, ang open ng, start ng swab test is 10 AM. So, nung dumating kami doon, nandun na yung secretary sa labas ng building. Inantay kami. So si Amo, pumanhik na sa opisina nila. And then ako, at saka yung sekretarya niya, sinamahan ako dun sa mobile testing center. And then ayun dun, so mag-start ang doon, ang swab test 10 AM up to 8 AM. So ayun, dun ako. So pangatlo ako sa pila dahil napaaga nga kami. And then, ayun, madali lang naman. Madali lang naman. Yun nga lang, masyadong malayo sa akin. So, pagbalik ko, ayun, nag-MTR ako. Naglalakad ka pa ng medyo malayo. Then, MTR. So, doon sa loob ng MTR, maglalakad ka papuntang sa TST. Tapos, transfer ako ng, Causeway Bay. Bumaba ako, pagdating sa Admiralty, interchange ako papuntang Causeway Bay. Ayun, sa Causeway Bay, lumabas ako. Then sa Happy Valley, doon ako sumakay ng bus papuntang, mula Causeway Bay papuntang Happy Valley. Then, Happy Valley, nag-taxi na ako paakyat dito. Hindi ko kayang maglakad sa sobrang init. Wala kasing hangin. Pag sobrang init, walang hangin.
pag ano siya, medyo madilim makulimlim, yan, may hangin. Kaninang umaga, umulan, bumuhos ang ulan. Ang lakas, pero nawala din. Parang parang diniligan lang yung mga puno. Yan. So, ayun, natapos na tayo sa ating second swab test and hoping bukas ang result. So, isasend lang sa amin through text. Hoping negative tayo. And then, yun lang guys. So, second swab test ako. So, pumunta ako ng Chimchachi Center. Malapit yun kina Georgette. At malapit-lapit din kina Doña Shailene Cruz. So, ayan. And ito po ang ating ganap ngayon at hanggang dito lang po ang ating video. Yan, so shout out po sa lahat ng BlessedNatics at sa Kamosang, ang aking mga anak. Yan, Catherine Ann Bunso, Ken Let's Play Nak, Ning Janice World, Boyet John, Shailene Cruz, Madam Donia, and Helper Chess, Mayora Jamie Teams, Not So Serious Mamakin Papakin. Ayan, congrats po sa inyong dalawa. Happy silver wedding. And sino pa? Oh, yun, Sir Renren. Ayan. Shoutout po. And yun ba? Gamer Fab, Anything Bahit, Johnson Gatdula. Ayan. Team Payaman, hello. Team Dreamers, Team Premier. Ayan, shoutout OUH siblings. Ayan, yan po yung aking second account. Bali sa pamangkin ko po yung account pero ginagamit ko. And Sophia Sorna, ang aking anak. And ayan po. So, sa lahat po na aking hindi ko na shoutout. Georgette Agbayani Neng. Ayan. Sa lahat po na hindi ko na shoutout. Hello. Hindi ko po kayo nabanggit na. And then, huwag niyo pong kalimutan guys, sa June 25, this coming June 25, magkakaroon po ako ng giveaway. 2 Funko Pop. Yan, sa mga mahilig po sa Funko Pop or sa mga hindi pa po nakaalam ng Funko Pop collectibles po yun. So, ang cute po nila, napakaganda. And then, mamimigay din ako ng Gcash. Ayan. So, magpa-entry na po kayo. Pag nag-live ako, pasok po kayo para may entry kayo sa aking pag-giveaway sa June 25. Yan. So, kita-kita po tayo sa aking LS. And if you are new to my channel at hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa akin, please do subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking new uploads. And God bless po. Salamat lagi. Ingat po tayo palagi. Bye-bye. The next day. Hi guys! Update lang po ako sa aking second swab test result. So, ayan po kaninang hapon, 1:53 ng hapon, pinadalhan ako ng text mula sa government at ang nakasaad doon ay negative ako. So, thank you. Thank God. So, negative ako sa aking second round sa swab test. So, yung mga hindi pa nagpa-swab test, magpa-swab test na po kayo dahil hanggang May 31 na lang po ang second swab test. So, salamat po. Bye-bye.